Dahil po sa pagguho ng bahagi ng isang condominium sa Makati City, napilitan tuloy lumabas sa kanilang mga unit ang ilang residente. Kabilang sa kanila ang ilang dayuhan. At nakatutok live si Sandra Aginaldo. Sandra Yes, Vicky, itong inyong nakikita ngayon no, sa akin likuran ay uh, isang uh, malaking tarp na kulay puti. At sa likod po niya, yan po yung nagsisilbing tabing doon sa malaking bloke ng concrete na nahulog mula sa ikaanim na palapag ng SM Jazz Residences. At dahil nga po sa pangyayaring yan, ay marami po sa mga residente ang nagsilikas. Ooh. Nagtatrabaho malapit sa SM Jazz Residences sa Barangay Bel Air, Makati City, si Ramil Salingguhay. Kaya nandun siya nang gumuho ang bahagi ng pader nito. Ayan yung gilid, gumuho. Makikita ang isang bahagi ng gusali na nabutas. Mistulang umuusok naman ang kalsada at paligid ng building dahil sa debris na bumagsak. Pagtingin ko sa building ng SM Jazz, gumuho na yung debris sa gilid niya sa may entrance. At ibang nag-shopping doon. Yun, yun, yung mga nagtakbuhan, tapos yung mga ibang dumadaan na motorista. Maya, maya pa, ito ang tumambad sa lahat. Isang malaking bloke ng concrete ang nahulog sa mismong driveway ng building. Nagkalat din ang mga pirapirasong kongkreto. Marami sa mga residente pansamantalang lumika sa kanto ng Jupiter at N. Garcia Street, mga Pilipino at mga dayuhan kwento ng isang residente ng SM Jazz. Nasa loob siya ng kanyang unit kasama ang kanyang pamilya nang may marinig na sigaw ng mga tao. Ito ang kanya nakita nang sumilip sa bintana. Tatlong sasakyan na may mga debris sa bubungan. Gumuho na pala ang bahagi ng pader ng kanilang building. We were refilling our water at the water station and then suddenly we saw a big concrete block falling down uh, from top. So as soon as we saw that, all of us ran. We tried to go back, they did not allow. So we are going to check again if they will allow to go back now. Naramdaman lang po namin kagad yung biglang kalabog na po kagad. Sobrang lakas po. Parang yung lumindol po, nagkaroon po ng yan. Eh. May yanig po. Nasa katabing building naman si Robert Sarigumba noon. Bagamat wala naman daw problema sa kanilang tower, ay nababahala siya ngayon. Kasi wala pang lindol, yun na, gumuna. Kaya medyo wala pong idea mo kung... Anong gagawin? Kung may go-signal silang babalik kami kasi safe naman po yung tirahan, uh, okay po, babalik po kami. Vicky, ayon sa SM just Residences ay uh, patuloy nila na iniimbestigahan ang pangyayari at gumagawa na sila ng mga hakbang para hindi maulit ito. Sa so, ngayon Vicky, ay balik na po sa normal ang sitwasyon dito sa paligid ng gusali. Vicky? Maraming salamat sa iyo, Sandra Ginaldo. Imbis na ayuda, atake sa puso ang napala ng isang lolong umasang maambunan siya.